La, la, la. La, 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 la. Huh? What I sketched the
Aray, pamandi ko yun.
Ha? Waray. Halago. Thank you. Thank you for visiting Charot. Baga, nag-release na gid kan una pero ang matak baga pinaka first niya po ano. Regular niya list. So wala. Gusto ko lang ma-add watch hour kay bago pa man na sana all na visit. Hello, Ate Bullet, Ate Marisol, Mirasol. Direk maaramin eh. Siyang ko pala. Okay na initi. Okay na initi nga live stream. Nanhubog na tak mata pag kinuha ni. Oo, waray. Ako man lang bata. Ako lang bata nga din. Itak bata o nagkanan pagkinitahin na mga live stream pag kuan nakasinahan ng anak. Di para pag-invite ng mga kuan. Paano pag-invite ng mga
Bakaraod. Sunod wari nga ni vlog. Inilatak bubuhaton na da. Marang kakakatahon. Sumulod ako napan kuan tubtob alas 11 an kan Dengo nga channel. Nagdaog ako alas 11. 40 subscriber. Dati anak subscriber to 236 ata to. O 234. Common nag additional 40 subscriber di na so 279. Pag mata ko na aga sa ko nga bawali kong kunlak ka mo niyan o pagkabos at aga. Pag balik ko 268 na lang. Dire ra mga legit. Ginbalik ko man hira. Dire mga bata la pagkit-on. Hindi nga pwede mag-akapela la pwede. Akapela lang ay Okay. Di sana all. Ate, duha team account eh. Take a little time, baby. See the butterflies, colors. Sana all. Ate, duha team account eh. Wala. Ate, duha team account eh. Dawari. Igkukuhan ko ito. O kung it's either do at imo account or nagbalo ka na. Dawari. Igkukuhan ko ito. Hello. Salamat. Imo account or shout out kan Ma'am Shizu. Patigapon kan ate Waray Pinoy TV. Ngan kan request that kanta. Charot. Shout out kan Ma'am Shizu. Patigapon kan ate Waray Pinoy TV. Ngan kan Ay, salamat. Sana maka 300 ako na nga kuan adlaw. Maka 300 ako nga subscribers. Direk maram nga itong ate. Nga kumaram kumanta kay bago mo tuntak siling kantahon mga kadaan
Daan lang. Daan lamang. Binibining marikit. Ikaw ang binibining. Iba na lang ang kanta kay Derek Maaram ito nga binibini. Di lang ito ikakatagin sa sayaw man. Ma'am Shizu. Ano latte ya? Ayaw na. Kahit nagpenol na mada ko barangay. Hindi na kang pwede yung perla. Hindi, madubli ka mo. Dire pa. Oh, salamat. Dire pa kasi ito na makikita ng iyong ngaran kay wala pa man kapa sa cancer. Lubuwas pa man, lunes pa man. Dire na. Okay na. Enroll na ka mo. Dito mo kabaraka. Okay, wala na pa kapasa. Shout out kan ko an Winston CBB. Wala mga timburublig nga ha. Shout out timburublig. Ano ba itong kanta? Ha? Sorry pa naman. Ano pa naman? There's a rainbow in the way. Walang yan. Kaya nila, namin yung pakiling kanta. Sorry. Pag alauna, hindi pa. Ano?
Ay lang. Ang luloding lapit ko. We can never return alone. Friends, sometimes you never could understand. You think you can understand. Baby, we can never have it all. Life goes on, so deep. Just not that the always around you, and I make you see how beautiful life is. Take a little time, baby. See the butterflies, colors, listen to the birds that will sing for me. You, can you feel me? This is such a wonderful place to be. Even if it's pain, everything will be alright. For as long as the world so still will be night and day. Can you hear me? Always after. Hello sa inyo. Present ko mag-official live stream. Regular live stream. Eh, dati kasi bagan tartesting malan. Dati tartesting malanak pag live stream. Na-discover ko lang yan. Nakmagpian kita ng mga kuwan. Mga ILS. Na-discover ko nila yung there's a rainbow always after the rain. Baby, this is life, now don't get mad. No, yes, no. Can't you see that no matter what happens, life goes on and on. So, baby, just smile, that I'm always around you. And I'll make you see how beautiful life is for you and me. Take a little time, baby. See the butterflies, colors. Listen to the birds that were sing for me and you. Can you feel me? This is such a wonderful place to be. Even if there is pain now, everything will be alright. For as long as the world surrounds, there will be night and day. Can you hear me? There's a rainbow always after the rain. Challenges not all the time we get what we want. Love, spare my dear, there's no one. And you make it through the storm that is there. My faith in you is clear.
Ayo, sorry. Celebrate life that's so beautiful. So beautiful. That was in the symphony. You, can you feel me? This is such a wonderful place to be. Even if there is pain now, everything will be alright. For as long as the world's there will be night and day. Can you hear me? There's a rainbow always after the rain. Kailangan may napalit. Waray. Pogla. May pumalit. Perfect. Ay, sorry. Kaya kala ko buti na tingog gali. Ora ka nga ba diyan? Ka. Direct na kayo perfect eh. Kailan lalaki. But I'd rather choose this one. Aba daw, magkuri na kay direct na inang. Oray ni may dapat tukar. Mga 3 minutes sila ma-end ka takalis. Kaya nangaon pa kami. Kaya salamatan niyo cooperation sa nasunod na akong pag-LS kung nara ko lagat content. Kung wala pa akong content na maisip, wala pa akong content na maisip, mag-LS muna ako. Okay. Sige. Okay. Balik muna ako sa YouTube, sa channel ko. Tapos post ko siya sa FB ko. Ay, salamat. Hello. Sayang lang.
Copy admin address, tsaka post. Oh, wala pang kain. Ano? Pero kasi Nay! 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 Sorry, may ukay-ukay. Nakaintindi. Direct nakaintindi siya. Why ukay-ukay? Dere pa huibis. I'm trying to copy the link and post it. Oras nga da. Ano lang ha? Maya. Teka lang po. Teka lang.
2 minutes na lang. Hello sa bagong dating. Charot. Hello sa bagong dating. Welcome po sa ating live stream. Sana po ay manatiling that no matter what happens, life goes on and on. So baby, just smile, come away. Ang page sa ano, DB Ramos Wara YouTuber page. Baka gusto niyong mag-visit doon. Okay, sige. Ate Bulit, dalawa ba yung account mo? Sige po. Maya, ano lang to. Pwede naman tabunan. At tatabunan lang yan, ano? Dear talaga legit mga pa kuan rulita kay naiban lagat yung mga bananas. Dear talaga legit ang mga kuan. Mapaypay na yung aton kuan. Mas maganda pa yung ating ano group chat. Talagang nagtutulungan. Kung magka-cover ako ng song, ano, parang may copyright ata. Paano ba itanggalin yan? May copyright kasi eh. Ha? Paano ba mag-cover na dire? Okay. Paano ba mag-cover na kuan na dire ba nakaka-copyright? Ha?
Teka lang. Teka lang po. Condense. Waray ada. Kasi dito kasi tindahan, nagbabantay. Hindi lang, basta kasi may background ako na ginagamit. Hindi ko maiwasan sundin talaga yung ano niya, yung melody niya. Pero pag ako lang kumakanta, nalalagyan ko lang. Paano maglagay ng jacket? Hindi ko direct maaram. Asya ngayon nga naya ka ni kuan. Baka intindi ko pala. Baka intindi ko pala ang jacket dinahagot. Direct marang pagbutang. Oray Pinay OFW. Paano magbutang? Paano magbutang yun? Paano maglagay ng jacket? Hindi ko alam. Sige. Hello to Pomida. Hi. Welcome to my church. Welcome to my LS. Direct maarang pagbutang yung jacket. Wala po ano magbutang. Mag-search lang ako. Ha? Copy Waray Pinay TV. Ask ka mag-permission sa okay, copy. How to put jacket on live. How to put a jacket po. Hello? Hello? Wala, di ako maarang magbutang yung jacket. Wala. Click mo na yung tapos may lalabas. Okay. Waray man. Wala po may
Na-block ko si Pumida. Kaya nga na, hindi ko na, 5 minutes naman lang. Tapos, command, hala mo yun. Click mo name, tapos may lalabas ang click mo, add moderator. Wala ha. Wala. Paano maglagay ng ano? Hindi ko alam. Hindi ko talaga kumaaram po ano daw. Wala, anay la ha. Nag-explore ako para magbutang. Di talaga kumaaram. Yung lumabas lang, remove from stream solo. Clinic ko yung pangalan mo. Tapos, yung lumabas, remove from stream solo layout, tapos mute. Hindi ko talaga alam, sorry. Amo naman inig, kinuha na ako pag LS, tapos nga na kumarang pagbutang. Ay ha, kapot hindi talaga kumarang pagbutang. Nakabutang lang kasi didi, remove from stream, solo layout, nganin, mute. Try ko pag kuan ha try ko pagbutang ha StreamYard laptop. Try ko StreamYard. Try ko StreamYard ako na anay lang ha.
Teka lang. Te. Oh. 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 Sige. Oh. Oh. Ate. Di na ako hit. Ano nga? Ha? Ha? Ito, kasi baka hindi mo magawa. Dati ka na isang phone, open mo yung show, tapos gamitin mo mismo yung ginagamit mo. Yung ginamit mo yung pang live. Tapos ilang ka sa phone, nalagay ng jacket. Sige, sige. Sige, sige. Kita kasi Sige. Sige. Talaga po. Hello. Yan ang laptop na taging gagamit. Teka lang ha.
Ako, Comment. comment. Tapos ano sa Tapos ano sabi atin? nagtitiuran din. Siguro nila. Di naman ako Hindi naman ako makabutang makabutang ay yun. Jacket. jacket. Di man ako makabutang yan ay yung jacket. Pag mag-ilas ako sunod, mag-research sa anay sa Mintra. Di pala talaga maaram. Pakita ko kayo ka. Awat na gawas. Pagkiklikot daran. Wala Ano nila lo din. din? Wala Ano nila lo din. din? Ano Ano yung liwat? liwat? Ano ipakita ko? Waray talaga. Nagsiram dito kay Teuuran. Wala talaga di option na may das nga. Kuan. Ayaw is nga dat pindot. Okay, ngaran. Dili, wala lang lagyap. Eh, ngaran ngaran tag tag pindot pero di lagi ko. Dili man maaram.
I'm trying. Aba daw, maliit signal. Oh yes, mamaya. Basta niyan magkukuha ako magpa-play ako yung mga ano lang. Magpa-play ako yung mga playlists. Kapambawi ko ha iyo kay wala ko kamo kabutangin jacket. Maura na nga di oh. Waray talaga hiya. Waray talaga. Waray talaga, ate, waray talaga dito ako kuan. Kalau ko rin sa lamutan. Waray talaga. Akong ginagamit, akong ginagamit daw sa laptop, tapos ko sa CP. Anay, mahuram na ako tanan na ikuan. Mahuram na ako tanan na CP. Nilay na ha. Bilang mo na kayo ma. Ako nak-anay. Ako nak-anay. Kaw man ko pagkaon. Kaw man ko pagkaon. Amo tak pagbut. Pag
Kauman ko kaon. Hod mo ko akong cellphone ni taknanay. Kauman. Testing ako dito. Oh. Wala nga. Oo, ano na. Anay laha. Mauran. Anay laha, dila na mo.
Angkan, ang kaysa. Ah, natin. Parang, tama na. Baka na ito. Baka umalig. Hindi mo kayo mag-umalig. YouTube. Pero hindi naman ako nakagalit sa YouTube. Stream yan lang. Makatulog ka Ay, pwede. watch hour niya. Aduga nga, madalik ko na. Kapasundot dahil. Yung driver ng takula. Tulog ka. Tulog ka pa din. Hindi, kawan na natin sa akin. Tama. Tama. Tuklat. Ano, nakatulog ka pa? Ha? Natulog itong buho. O, suwagan. Fish time?